DJ Jomar Official. DJ Jomar! Putod nga asawa pero grabe kung umarte. Pag may date kami daw artista sa party. Bubo man ang hype pero taas ang confidence. Pag abot sa lambingan todo effort ang presence. Putod nga asawa pero grabe magromansa. Mabubuma ng tangkad pero dako ang pag-asa. Sa balay ay prinsesa ako naman ang taga-oo. Kung magsiling mahal tayo ng sabat ko. Kung may away kami daw teleserye sa TV. 5 minuto lang bati na kami dayon kay sweet. May tampuhan sa aga, may tawanan sa gabi. Bisan ano pa matabo siya gihapon ang paborito ko. Mubo ang lawas pero dako ang personalidad. Kung magsugod magsulte hilom ang buong barangay. Hindi kinahanglan mataas para mangin dominante. Sa balay namon Si Mrs. ang presidente. Putod nga asawa pero grabe magromansa. Makulit kag masayahin pero siya ang akon kalibay. Hindi sugdanan ng kataason sa tunay nga paghigugma. Basta masaya kaming duha, panalo ang pagsasama. Putod nga asawa. Pero para sa akon, Guwapa gihapon. kag siya gihapon ang reyna sang akon. Kasing! Kasing! Hambal sang barkada, nga bango ang ilong sang imo asawa. Sabat ko, So what? kay bisan pango ang ilong gwapa gihapon. DJ Jomar. Ay! Pango ang ilong pero ang smile daw bituon. Kung magtanaw sa akon daw ako ang champion. Wala man siya ilong nga taas kag tikwas. Pero kung maglakad confidence niya grabe kag kusog gid. Hambal ko nami kagid bisan pango ang ilong. Nagtanaw siya sa akon. Ano? May reklamo ka? Nagsabat ko dayon. Wala gid mahal. Kay kon magsugod na siya ako ang mapaslawan. Pango ang ilong. Guwapa gihapon. Bisan hindi tikwas daw reyna sa panahon. Pango ang ilong. Pero wala problema kay kung magngisi siya nahulog gihapon akon mata. Pango ang ilong. Guwapa gihapon. Wala sila bot kung hindi pang model ang ilong. Ang importante mata humang kasing-kasing. Kag kung magsuko siya ako ang una Sorry kag magpakumbaba. sa selfie niya. Gin-edit ang ilong hambal niya. Nami ko, oo, amo dayo. Pero sang gin-delete niya ang filter sa camera. Hambal ko mas nami kagit pero hindi ka mag-akig ha. Kung may maghambal nga pango ang iya ilong, ako dayon magsabat amo gid na ang iya charm. Kayang gwapa hindi kinahanglan perpekto. Basta may personality kag kabalo magkatawa. Pango? Pango! Pero ano subong gwapa gihapon bisan nilong daw shortcut ang direksyon. Hindi kinahanglan taas para mahimong sikat. Kayang iya kagwapa daw may sariling spotlight. Bro, pango! So what? Hindi tikwas! So what? Pero gwapa amo gid kag amo na ang importante. Kaysa natapusan hindi ilong ang basehan. Hindi mata, hindi buhok, hindi itsura lang ang importante. May respeto kag kabuot. Kag may asawa nga makaupot mo sa kabuhi.
Tingnan mo sila. Si Mrs. Bilog ang saya. Si Bana payat na payat. Pero pagdating sa pagkain, parehong mabilis. DJ Jomar! Si Mrs. ay matambok, confident kung lumakad. Si Bana na may payat, parang hangin kung dumaan. Kapag sabay silang pumunta sa palengke, si Mrs. naghahanap ng ulam, si Bana naghahanap ng libre. Bana! Bili tayo ng lechon, lo baka wala ng budget, edi hati tayo sa bayan. Paano? Ikaw sa pagkain, ako sa tingin. Matambok ang asawa, maniwang ang bana. Magkaiba man ang katawan, masaya silang dalawa. Si Mrs. mahilig kumain, si Bana parang di tumataba. Pero kapag may dessert, parehong nauuna sa mesa. Matambok ang asawa, maniwang ang bana. Sa bahay nila'y puro tawanan at saya. Hindi sukatan ang itsura sa pagmamahalan. Ang importante nagtutulungan sa tahanan. Si Mrs. Bana, may cake pa ba? Si Bana! Meron pa, pero kaunti na. Bakit ka may hawak na plato? Para sa'yo sana. Bakit may laman? Tikim lang muna. Sa hapagkainan, walang makapigil. Si Mrs. at Bana parehong masigla. Kahit magkaiba ang kanilang pangangatawan, sa kalokohan pareho silang champion. Si Mrs. Matambok, Si Bana! maniwang, Si Mrs. kumakain, Si Bana! tikikain, Bana. Diet tayo! Oh, Mrs. Pagdating ng gabi, May natira pang pansit. diet bukas! Hindi mahalaga kung payat o matambok, kung maliit man o malaki ang katawan. Ang tunay na sukatan ng mag-asawa ay respeto, suporta at pagmamahalan. Kaya kahit magkaiba ang kanilang itsura, sa tawanan pareho silang panalo. Si Mrs. ang reyna ng kusina, si Bana ang hari ng Paghuhugas ng plato! Matambok ang asawa, maniwang ang Bana. Pero sa kanilang bahay, saya ang laging kasama. Kahit magkaiba ang kanilang pangangatawan, pagmamahala ng tunay nilang kayamanan. Matambok ang asawa, maniwang ang bana. Walang pakialam sa sabi ng iba. Basta masaya, basta nagmamahalan. Sila ang bida sa sarili nila. Tahanan. Mrs. Bana, may pagkain pa. Meron Saan? sa plato ko. Pahingi! Akin na lang ang plato. Ay, Bana! Hati tayo! Matambok ang asawa, maniwang ang bana! Hoy, mister! Anong sikreto mo? Simple lang, kapag mahal mo ang asawa mo, Kahit anong itsura, maganda sa mata mo. DJ Jomar! Sabi ni Mr. kay Mrs. na mahal, ang ilong mo'y mataas parang tore sa katedral. Napatingin si Mrs. sigurado ka dyan. Oo naman, love, kahit medyo pango sa katotohanan. Sabi pa niya, sexy ka talaga. Pero hindi ba medyo bilog ako ngayon? Tanong ni Mrs. Bilog man o ano pa ang sabihin nila, ikaw ang pinaka-sexy sa paningin ko, sinta. Mataas ang ilong, kahit pango. Sexy kahit hindi model ang katawan mo. Maputi kahit morena ang kulay. Matangkad kahit hindi abot ang sabitan sa bahay. Maganda kahit
pagbilad sa araw? Tanong nito, hindi bale, kahit anong kulay pa yan, ikaw ang pinakamaganda sa buong tahanan. Matangkad ka rin, dagdag pa niya, eh bakit hindi ko abot ang mataas na estante? Simple lang ang sagot, mahal kong misis, hindi ikaw ang pandak, mataas lang ang estante natin. Bawo? Maganda. Pandak? Maganda. Morena? Maganda. Medyo bilog? Maganda. Bakit lahat maganda? Kasi asawa ko. Pero seryoso ka? Oo, baka gusto mong matulog ako sa labas. Hindi kailangan maging perpekto, hindi kailangan sumunod sa uso. Ang mahalaga'y may taong tumitingin sa'yo, hindi lang gamit ang mata, kundi gamit ang pusong totoo. Kaya kahit simple lang ang iyong ganda, sa taong nagmamahal, espesyal ka talaga. Mataas ang ilong, kahit bango, sexy kahit hindi model ang katawan mo. Maputi kahit morena ang kulay, matangkad kahit pandak sa paningin ng iba. Maganda kahit tama lang sa kanilang mata, pero sa puso ko ikaw ang pinakamaganda. Hindi sukatan ng itsura o komento ng mundo, dahil ang tunay na ganda nasa pagmamahal na nakikita sa'yo. Mrs. Mister, maganda ba ako? Mrs. Sexy? Matangkad? Maputi? Maputi? Patilong ko? Sigurado? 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 Kasi ayokong matulog sa sofa. Asawa ko, maganda sa paningin ko. Ano ni, Mrs.? Akig na naman! Relax lang ba na? Pista lang ni Indie Away! DJ Drama! Si Bana nagpauli nga daw kapwigid, si Mrs. naglantaw daw may ginakaibot. Diin ka naghalin nga agabi ka na, sa trabaho lang Mrs. hindi mag-aakig dira. Pero si Mrs. daw detective sa pelikula, pamangkot isa sunod-sunod na bala. Sino to? Diin ka, ano ginhimo mo? Si Bana nagkurog, wala gid palangga ako. Aking si Mrs. Bana nagapamuyo, basi ang gabi mangintaas ang istorya. Pero sa ulihi katawa man ang resulta, kay love gig nila ang isa kagisa. Akigang asawa di katilaw ang bana, daw ginlock ang pultahan wala sing susi sa iya. Akigang asawa di katilaw ang bana, bisan may disco sa gawas sa balay lang siya. Ay Mrs. kalma lang, ay Bana sabta lang, selos gamay katawa madamo. Gugmagi hapon nang nagadaog sa katapusan. Nagpalit si Bana sang bag-o nga kamisa, para sa imo ni hambal niya kay Mrs. Nagwapa. Pero si Mrs. nagsabat nga bago naman, para sa aton anniversary. Amo gali, okay lang. Na-text ang amiga, kumusta ka Bana? Nakita ni Mrs. nag-init ang ulo niya. Sino na siya? Nga nag-message sa imo? Classmate lang? Classmate mo gid? Check ang phone, check. Check ang chat, check. Check ang oras, check. Bana nagapalagyo, no check. Selos sa buntag, selos sa uto, selos sa gabi. Bana magsimba na lang ko, pero kung si Mrs. mag-misi, ba naman magdalip
diin ka? Bana. Sa sala? Nga ara ka sa sala. Kay ginpagwa mo ako sa kwarto? Amo gali. Pwede na ako magsulod? Hindi ba? Ikang asawa, di ka tilawang bana. Pero hindi mag-uyat, comedy lang di nga kanta. Ikang asawa, di ka tilawang bana. Sa uli mag-ayos man kay love nila ang isa kag-isa. Aking, pero love. Bana, Bana, hindi magpalagyo. selos gamay. Tawanan madamo. Kayang mag-asawa, dapat may respeto kang Intindi sa isa kag-isa. aking si Mrs. Bana nagapangayo pasensya. Mrs. Nagnisi. Okay na, Okay na! okay na. Pagtahimik si Mrs. Okay ang mundo, pero kapag biglang tumingin ng matalim, ay, may bagyo na naman! DJ Jomar! Asawa o selosa, mabilis magalit. Konting kibot lang, tanong agad ng paulit-ulit. Kanino ka nag-chat? Sino yang tumawag? Sagot ko, deliver lang. Bakit parang may investigador? Pag may notification, mata niya'y lumalaki. Parang CCTV na walang tulog buong gabi. Wala naman akong ginagawang kalokohan, pero bakit parang ako'y nasa interrogation? Asawa ko parang tigre, kapag nagselos umaatungal. Mabilis magalit pero mabilis ding matawa. Kapag nakasimangot, lahat kami tahimik. Kapag ngumiti naman parang nanalo sa jack. Asawa ko parang tigre, matapang at dominante, pero sa puso niya malambing din pala talaga. Selosa man siya at minsan ay mainitin. Mahal niya lang ang pamilya, kaya sobra kong mag-alala. Pag umuwi ako late, may tanong na agad, anong oras ka umalis? Bakit niya yun ka lang? Sabi ko, traffic lang. Sagot niya, talaga? Napatingin ako sa orasan. Oo, traffic nga sa utak ko. Habang may babaeng dumaan at napatingin ako, biglang may boses sa likod. Maganda ba? Sagot ko agad, hindi ko nakita. Kahit malinaw na malinaw ang mata ko kanina. Selosa si Mrs. Walang takas sa tanungan. Parang detective, kumpleto ang investigasyon. May resibo, may oras, pati pangalan ng tindahan. Baka pati CCTV ng barangay, hingan niya ng kopyahan. Pero kahit manitin ang ulo pa, minsan siya rin ang unang tumutulong kapag may kailangan. Sa likod ng sungit at matapang na mukha, may puso nagmamahal at nag-aalaga sa pamilya. Hindi man perfect ang aming pagsasama, may tampuhan, may tawanan, may konting drama. Ang importante, marunong pa rin mag-usap, at sa dulo ng araw, pamilya ang hinahanap. Asawa ko parang tigre, kapag nagselos